Yep. So, ayun na nga guys, isang mapagpalang araw po sa natin. FYI ko lang, dito ko the first video ko dito sa Mambog. Patubig ba to para dito ako unang nagsimula mag-vlog dito sa Mambog River. So, ayun nga guys, bye-bye. Good vibes only, guys. Peace out. See you in the next video, people. Bye-bye. Thanks for watching.